topic natin ngayong araw, pagkain pampababa ng uric acid. So, protection nyo ito laban sa gout. So, mas dadagdagan ninyo ang pagkain nito. Ito po yung mga example, ha. cherries, mga citrus fruits na lemon, milk at yogurt. Tapos, dagdagan na rin natin ang ating tubig. Isa-isahin po natin. Number one, ang low-fat milk. Low-fat milk, ayon sa pag-aaral sa Harvard School of Public Health, nakita nila yung mga milk drinkers ang ginamit dito yung mga skim milk o yung mga low fat milk 43% less nagkakaroon ng gout tapos doon nga sa isang maliit na study din sa England nakita nila yung mga umiinom ng skim milk 10% lang ang or ibinaba ang uric acid level nila ng 10% kasi uh, itong gatas eh ano nga pwede nating dagdagan protection natin yan. Gatas at yogurt kasi pareho silang hindi acidifying. So, may protective effect ito. Sabi sa University of Wisconsin Hospital dun sa kanilang pag-aaral. Pumunta tayo sa next, yung cherries. Pag sinabing cherries, mga 10 to 20 piraso kada araw. Lalo na kung meron kayong gout. Kasi nakita nila, nagpapababa ng uric acid level sa dugo. Merong tinatawag na purifying effect. Uh, sabi ni Dr. Robert Gillier, yung cherries daw ay may compound na hindi sumisira sa collagen. Kasi kailangan natin yung collagen eh. Siya yung nagiging connective tissue. E eh, kapag may gout, nasisira yung ating connective tissue. Uh, mga small studies po ito. Tapos, idagdag na rin natin ang ating local strawberry. Lalo na kapag summer, marami nito sa Baguio at saka mas mura-mura kapag napapanahon. Yung strawberries, meron po itong diuretic effect. Ibig sabihin, pinapadami yung ihi natin. So, ibig sabihin, mas malalabas din natin yung uric acid natin. Next, uh, yung tinatawag na A uh, lemon. Kasama din dito yung mga citrus fruits kasi ito yung mga mayaman sa vitamin C. Epektibo to sa pagtanggal ng uric acid kasi yung uric acid, alam nyo po, nagkukos yan ng ah, nephritis o yung pamamaga ng ating kidneys. So, ayaw natin na ah, maraming uric acid at mamamaga ang ating kidneys. Ito pa po yung mga luya at saka yung tinatawag natin turmeric. Meron silang curcumin. Ito yung mga phytochemicals. Anti-inflammatory, ibig sabihin, laban sa pamamaga, ilagay lamang ang... Sanimbawa, isang cup, isang tasa ng mainit na tubig, maghiwa kayo ng luya, mga dalawang hiwa. Ilubog nyo po doon, ibabad nyo lang. Pwede tayong one to two cups ng salabat sa maghapon. Lalo na kapag may gout. Huwag lang sosobrahan kasi minsan uh, ah, napapaso na yung ating throat kapag sobrang init. Pero yung tamang init lang, nakakatulong yung ating luya at turmeric anti-inflammatory yan. Pwede pa ba kayong kumain ng mga legumes? Yes, pwede. Kasi yung garbanzo, so nating chickpeas, o kaya yung sinatawag nating chicharo or sitsaro, yan, pwede naman nating tikman yan kahit tumataas yung ating uric acid. Ah, pwede din ito sa mga my kidney failure. Ito ang laging regalo sa ating mga kaibigan, mapapasko o kaya dadalaw tayo sa ospital. Itong grapes. Pag grapes, 10 to 20 pieces a day din. Tapos pwede din ang apple. Kasi itong grapes at saka itong apple, nag ng dugo. Inilalabas ang dumi sa katawan, yung mga metabolic waste sa kidney. Kaya, excellent din sila pang palabas ng uric acid. Celery. Di ba yung celery nilalagay sa sabaw, sa mga inumin, sa salad, ah, pang alkalize din yan para mailabas ang uric acid. Lalo na itong kamatis. O, oh, marami sa Pilipinas ang kamatis sa hindi porket mabuto yan, hindi natin pwedeng kainin. Actually, sa mga pag-aaral, nakita nila okay pala ang kamatis sa mga matataas ang uric acid. Kasi panglinis. Panglinis siya ng ating blood. So, yung mga urea, uric acid, toxins, kapag kain tayo ng kain ng karne, mas nailalabas ang katawan pag kumakain tayo ng mas maraming kamatis. And of course, sampu hanggang labing dalawang basong tubig sa 24 oras or kada araw. Kasi, yung madadilute ng tubig ang uric acid dun sa ating dugo. So, hindi na siya magbubuo ng mga crystals na siyang nagiging masakit kapag pumunta na sa ating mga joints. Tapos, ang bilin ko nga, magpa-diagnose tayo sa ating rheumatologist kasi, di ba, re kayo. Itago nyo na maigi yung binagay sa inyong reseta kasi paulit-ulit yung gagamitin yung reseta ng inyong doktor. Alam nyo, ang gout, isa to sa mga sakit na talagang sure kayo pag na-diagnose na meron kayo. Kasi nakikita ito dun sa blood test ninyo. Hindi lang dahil sa sintomas, kundi sa blood test. So, mas maganda, wag hinuhulaan na gout. Hindi porket po, na karamdam ng sakit. Ay, gout na to. Hindi po. Pumunta tayo sa ating rheumatologist, itago yung reseta, sundin. Lalo na kapag madalas ang atake ng gout, once or twice a year kung umaatake. Yung purines ba? Ano bang ginagawa niyan dito sa ating katawan? Yung purines, siya yung nagiging uric acid. Galing yon sa pagkain. Ginagamit kasi ng katawan yung uric acid, yung uric acid, tsaka yung purines dun sa mga linings ng ating ugat para maging malusog. Yun nga lang, pag sumosobra, doon nagiging gout. Ngayon, ang mga paggamot sa gout. Kapag nagkaroon ng atake, ang binibigay na nga nila yung mga anti-inflammatory. Yung mga ibuprofen, katulad niyan. Tapos, uh, para hindi mamaga, nagbibigay din sila ng mga colchicine o kaya steroids. Yan, pag masakit na masakit na, kaya nga gusto ko meron kayong rheumatologist para alam nyo kailan iinom ng mga anti-inflammatory ng colchicine. Eh, dok, masakit na nga. Hindi ba? Eh, nagkakaroon pa rin ako ng atake twice a year. Sina, uh, nagpapayat ka na. Yung kinakain mo, low purine na nga. Hindi ka na nga umiinom <laughs> ng mga alak. Pero, nagkaroon ka pa rin ng mga bukol o yung tophi doon sa inyong joints. Ito na yung mga tao na binibigyan ng febuxostat o ng allopurinol. Sila yung mga taong binibigyan na nun para hindi na gumawa ng uric acid yung katawan. Ano pa yung gamutan maliban doon? So, sinasabi mag-diet. Ibig sabihin, pipiliin natin yung ating kinakain. Kasi dalawang kondisyon yun eh. Una, kakain ka ng mga pagkain na mababa sa purine. So, gagawin nyo yun. Kung bagay, maiiwasan. Pangalawa, mas dadamihan mo. Yung sinabi ko kaninang 12 foods para mag ng iyong a ah, katawan. Para mas mailabas mo yung uric acid sa ihi mo. Ito yung prutas at gulay. Kaya dito sa ating triangle na to, mas marami prutas at gulay. Tapos, less nga yung mga karne. Yan. So, ito yung guide lang po natin yan, ha? Ano pa ibang gamutan? Tanggalin natin yung stress sa katawan. Ibig sabihin, kapag may atake ng uric acid, ng matas na uric acid or gout, mas maganda ibinabaling natin yung focus natin, yung focus ng mind para hindi mo nararamdaman yung kirot. Dahil napakasakit po ng kirot ng gout. So, kung pwede yung mga positive imaging, iniisip yung mga magagandang bagay lamang para mapalitan yung makirot na nararamdaman natin. Tapos, sinabi nating kanina, magbawas ng timbang. Kaya, iwas dun sa mga matatamis na pagkain para makapagbawas tayo ng timbang. Kasi dun sa isang study nila sa Massachusetts General Hospital, 47,000 na kalalakihan yung Isinama nila, no? Yung pagbabawas ng timbang ay nagpapababa ng risk or pagkakaroon ng mga gout flare-ups, yung atake ng gout. Tapos, eto. Bawas dun sa mga beer at alcohol. Alak, ibig sabihin. Hindi kasama dito yung wines. Kasi dun sa isang study din sa Lancet, uh, 47,000 nga yung um, nag-join noon So, nakita nila, mas increase ang risk o pagkakaroon ng atake ng gout kapag ah, dumami yung produksyon ng uric acid at hindi na ilalabas ng kidneys kapag sobrang dami na ng uric acid kaya iwas sa beer at sa alkohol, iwas din dun sa mga meats kaya nga, mas gusto nila prutas at gulay iwas na din dun sa mga pagkain na ah. yung mga dili's sardinas Uh, mga lamang dagat, katulad ng hipon, tsaka yung mga may shell. At kapag makirot talaga, pwedeng i-elevate natin. Kanina, elevate, bawa yung lugar na masakit, kung paa, yung, yung unang daliri sa paa, o kaya misan sa kamay, i-elevate nyo sa isang unan at lagyan ng ice. yon para maibsan yung kirot. So, yan po ang ating mga gamutan kapag uh, umaatake yung ating gout. Pero itinuro ko po yung mga pang-protect nyo, yung mas dadagdagan yung pagkain para bumaba yung uric acid. Salamat po.